una po nating titignan ay yung ating mga vent at kailangan po na malinis po yan. At ang pangalawa naman po nating titignan ay yung atin pong return. Karamihan po ng lokasyon po nito ay nasa malapit po sa thermostat. At ang pangatlo naman po ay yung ating filter. At syempre tuturo po natin yan kung paano natin i-identify kung kailangan na po bang palitan o hindi pa. At ito na nga po yung ating unit na gawa po ng Trane at ito po ay kombinasyon ng heater at saka yung cooling system po. At bago po natin buksan ito, ako muna ay nagpapasalamat sa mga laging nanonood ng ating video. At syempre sa lahat po ng bagong subscriber, salamat po. At syempre huwag niyo pong kalimutang i-likes at i-share at mag-subscribe. Maraming pong salamat at ito naman po si Pinoy Peña. At ating balikan naman ang ating video na dito natin po bubuksan yung ating location ng ating air filter po. At syempre po huwag niyo pong kakalimutan na i-off po yung ating unit para po hindi po kayo magulat pag ito po ay nag-on. Ito naman kasing unit na ito, pag binuksan po yung kanyang cover ay hindi na po siya mag-on at meron po siyang safety switch. At ito po yung safety switch na aking pong binabanggit. Kaya pag nakabukas po itong pintuan o kaya yung kanyang cover ay hindi na po siya mag-on. At dito po natin makikita yung ating air filter po. At yan po, nasa babang yan na meron pong arrow. Yan po ang atin pong alisin. Hihilain lang po natin yan ng palabas. At kuminsan sumasabit po sa tabihan pero wala pong kaso yan. At makikita nga po natin na medyo malinis pa yung ating air filter. Pero siyempre sa ganitong magsasummer na, kung kailangan po natin palitan ay palitan na po natin at hindi naman ito kamahalan na binibili nating mga filter. At syempre po, meron po tayo mga sukat yan sa tabi na yan po ang kailangan na ilalagay natin. At ito na nga po yung ating bagong filter at nakakabili po tayo ng 3-pack sa isang siguro under $20 po ito. At ito yung arrow na nakalagay po ay airflow this way na yung kailangan po nung filter na nakapataas po yung arrow. At ibabalik lang po natin dyan sa slot at medyo mahigpit po itong bago pero papasok po siya doon sa slot ng maayos na po pag nakaayos na yung unang dulo ng ating filter. At smooth na rin po siyang papasok all the way po sa dulo po. At ito po ang kanyang sukat talaga na 14 by 25 by 1 inch. At pwede na po natin lagay yung kanyang pinakatakip po. At yung ibaba ang mauuna po syempre at nakaangkla po yan doon sa loob. Kailangan pong itong kanyang pinakaangkla na nakapaloob po at para hindi po siya maalis. At habang ginagamit po ito ay baka po maalis at mag-off po ng automatic yung inyong air conditioning. At kailangan po lang natin na siguraduhin na nakalock po itong dalawang lock mechanism na ito. At ito po ay naka-ready na po na ating pwedeng gamitin. At ang huli po nating ini-inspect ay yung atin pong condenser. At syempre yung paligid nito ay kailangan po wala po siyang mga yung halaman po yan ay okay lang po. At syempre yung mga nakaharang na malalaki ay alisin po natin. Yung huling inspection po nito ay siguro mga nasa almost 4 years ago na.
Kaya siguro kailangan natin linisin muli ito. Pero ipapakita ko lang sa inyo na kung ano ang ating hinahanap po para malaman nyo naman kung ano yung ating ini-inspect dito. At karamihan po ay dito po sa tagiliran dito. Kung makikita nyo sa taas, medyo maalikabok lang at yung kanyang fin ay medyo maayos pa po. Pero pagdating po dito sa baba ay medyo maalikabok ng makapal. At lalo na po dito sa ibabang ito na makikita nyo po ay halos wala na kayong makita doon sa fin na katulad dito sa taas. At yan po ang isusunod natin sa ating susunod na video kung paano po natin lilinisin yung itong condenser. At dito po magtatapos ang ating video at ito naman po si Pinoy Peña. Marami pong salamat.